guys! Welcome back to my channel and thank you so much for dropping by and watching all my videos and to all my subscribers. I am road to 1K na guys. I hope that you will help me. And shout out pa Today's vlog, magagawa po kami ng challenge. Ang tawag po nito yung challenge ay Dugtungan Challenge! So, ang mga mechanics ng aming sa challenge na ito ay kakanta po kami ng mga songs at yung Dapat dugtong-dugtong talaga. yung pinakahuli ng kunwari your love, tapos yung love dudugtungan ng love din ng words, tapos kapag hindi siya hindi siya mag-match or hindi siya magkadimao, may punish siya. Eto At yung yun. punish mo, kunin mo man. Ito yon. Aray! Ba yun? Bangagan siya namin ng ito. Itong Zunrox na to. Like this. Like that. Babangagan namin. So, before anything else, meron pa kaming kasamang aming mga kaibigan. Please welcome Eugene Domingo Diloso. name Jamaica. Jamaica Virgin Aguri. Hindi kayo. Next, Jamaica. Ano? Jamaica Virgin Aguroy. Jamaica Virgin Aguroy. Bakbak! And next but not the last. But the last but not the least, ladies and gentlemen, please welcome Caramel! Caramel, January na po di Hautia. Bawal mo sa girilyo, ma'am. So, gagawin pa namin ngayon ay Dugtungan Challenge. Are you ready, guys? Yes, of course. So, ito yung punish Go, go, siya. go! Ito yung My punish God. siya. Ano ba tayo? Magano lang tayo yung trial ba? Ganito ha? Yan. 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 Ganyan ang punish siya kapag bro, sunbrox mo. Bitaw na. Bro, sunbrox ba? Mag-start na tayo. Sige, babalik na kami. Mag-start na kami. Bye-bye! Babalik! At sisimulan na namin. So, sino yung una? Hompiang. Ay, gano'n. Ay, ganun. Hompiang, makulog, mahayag. Sino wala. Asa marami nangal. Ales ang Go for hayang lang ha. Sige. Ales ang marami. Ay, mauna. Ikaw muna, tapos siya, tapos ako, tapos siya, tapos siya. Kahit ano kanta. Kahit anong kanta. Kahit ano. Tapos yung last ha, depende yun sa inyo kung paano kayo magbugna ng kanta. Okay? Go. My God, nakakaya yung mga Yes. nakakaya naman kayo. You in my heart, a melody I start that can't complete. Oh, complete. Complete. 1, 2, Incomplete. Dapat na tayong words. No, cancel. 1, 2, 3, 4. Kayo. Ikaw, yapon mo. Ako pa rin. Dapat yung hindi mahirap. Oo. Para hindi kayo mahirapan Isa na. para hindi kayo mahirapan sa kalisod. Ikaw na. Alam ko pa. Siya na, tapos Ikaw na. Tapos Ikaw na, next. Bukas na lang kita mama. Singer po talaga siya. Tama. Yung dalawa. Isip sa akin. Yung dalawa. Sa malaya ng ating mga puso. Pusong ligaw. Ang tunay kong kong 1, 2, 3, 4. King Kong! 5. Ang bobo mo. Ang bulok-bulok mo. Paano ko na ba yung ganito? Ikaw na. Ikaw na. Ano eh. A whole new world. Teurok ka na. Totoo mo yun.
Agoy. Oh, you world! Oh, world. One. World! No! World, you Three. Four! Five. Uy, world! Basta magkumog na uwak. Bakit mo naman bakla? Tama. Basta. Pag ano, dapat tayong ganun talaga tayo. sarado mo yan, Nanimang Zunrox. Guys, sa pagkakalam niyo po, Nanimang Zunrox. Mga hilo, ito na. Next! So, ikaw na. Kumanta ka na. Hindi kami. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. Mag-isip A ka na, bakla. million dreams are keeping me awake. Awake? Awake. One. Two, three, four, Can't take that away. away man, dapat away sugod. Away man sugod. Oh, Ako na, away banda ka sa akin. from- Una ka na, ako bahala na. Yung bahay na yun. Mug na nga. Lyrics mo na, mug na na. Mug na Oh. napag-disunan namin. Oh, sounds like. Depende na yun sa inyo, di ba? Tama. Guys, nabangagan na siya. Nabangagan na siya. Ako, wala pa. Hindi pa ako nabangagan ba yun? Kumanda. Kumanda. Ano bang next? Ikaw na. Yeah, go. Go. Ano ba kanta? Wala na ako. Kahit ano bakla, ano ba? Happy birthday, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy Ano na ba yun? to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. You. Happy You. birthday. You. Mapadali lang you, marami you. You give me hope. Hello. I just want to give up. Ginalingan mo, ma'am. Give up. Oh, up. Give up. I won't give up on Hala. life, even if this song. Song. You are my song. Killing me softly. Song. His song. Song. Life. Oh, it's a beautiful life. It's a beautiful life. Yeah. Oh, it's a beautiful life. It's a beautiful. What? Beautiful girl. Beautiful girl. Wherever you are. Ala! Wala na kami. Touch. You have opened the door. Door, yun pa Ano yun? Nasa yung door? Door. Door, tell me that you're always and I have nothing if I don't have you. You are my sunshine. My only sunshine. You make me happy. Because I'm happy and like the room without the roof. Because I'm Happy. I'm a virgin. For the very first time. For the first time. Palaban siya, guys. Looking in your eyes. For the first time I see. See you again when I see you again. Ay, hilak ma. One. Batas. You got feeling emotion. Emotion. Oh my God. Lotion, And a bread and a broken heart is just emotion taking me over. Not a big sorrow lost in my soul. You're my heart. You're my soul. Okay pa rin, pasok pa rin. And love I can't say. You're my heart. You're my soul.
Wala kang nabamaga. Forever. Forevermore. Si Mang, si Mang! Mang! 4 1, 2, 3, 4. not enough for me to love. Thank you, ma'am. Love. Love me with all of my heart. Heart. My heart will go on. I don't know. Laida. Sige, Ren. You will give me my heart. My heart. Cancel. Bawal yun. Bawal yun. Ano ba? Masakit. Pila to ka minutes, Day? Basta yun. Aray. So, ang next mo naming challenge ngayon ay kakanta na naman kami ng Tagalog lang lahat. Aray. Okay, Tagalog lang lahat. Walang English. Tagalog lahat. Oh my God. Okay? Ang hirap na kasi. Back to... Ba, yung sunrooks, ma'am. Ngiri lang. Mamaya lang. 15 na tatama. 15. So, ikaw na mauna, ma. Tagalog. Sino ang pipiliin ko? Nag-isip yung isang bakla. Ikaw ang pangarap ko o siya bang kumakatok sa puso ko? Ko. Kung ako na Wala, oy. Pwede pa rin. pinahal ka na muling luluha pa. Pa. Paparazzi! Ano ba yun? May bukas pa ang dato. May bukas pa ang dato. Paano? Ano ba? Sayang. Ikaw na. Gusto daw dapat. Pa. Pagdating Parang ng panahon, pagkat ikaw na ako. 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 Di kami. Alipin ako na umiibig sa'yo. Sa'yo na Punta ano eh. Sa'yo. Magkabali. Diretso na lang. Sa'yo. Sa'yo. One. Nasa'yo na ang lahat. Pinamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat. Lahat. Ikaw ang lahat. Sumatik mo ganyan. Huwag mo naman galing. I-block na Hindi ni. mo dapat Ban. Iban. Ibigin. 5, 4. Ibigin kita. Was knowing. Ganon. Pat dyan na naman po, ma'am. Yeah! Kaduha ako. Ibigin. Actually, naibigin, ma'am. Ano matagal ba? Ito. Isang borset ba? Akin ka na lang. Akin ka na lang. Andun nada sa araw gabi. Wala. Sige, ikaw na, last na. Next. Last na. Ikaw. Wait. Ikaw balik. Sige. Never to change. Tagalog. Korean, takina mo. Saya na tawing. Saya. Sige, next. Bisaya. Uy, bilis ibis dito ka daw Tagalog. Next challenge, Bisaya na mami. Dugtungan challenge, Bisaya. Ako pa rin. Ikaw pa rin ano? Ano ka alam mo, Bisaya? Bisaya, Jumiko, ano ko? Matigo na, magulong kabalo na mama. Matud nila. Uy, millennials. Dili angay. Kamarang duha, ma'am. Nga magmanggad sa imong gugma. Gugma o kwarta.
kwarta. Unsay inyong pilion. Gugma or kwarta. Unsay inyong pilion. Pilion ta ang kurada. Hoy, Ako magana sa mga tigulang. Ani ay nagkanagdananang. Aling uyong. Uyong. Yung Bisaya ngayon. Saya ngayong. 5, 4, 3, 2, 1. Bunad na. Bullshit ka. Bullshit ka. Wala kang alam. Wala ka alam. Bobo ka. Gatas bobo yung team. Gatas nyo bobo. Hindi, Bobo siya. laban pa rin tayo mga gatas ko dyan. Bobo. Team Tanskin. Okay na? So, ay, di. Sige. I-post ah. Thank you so much Ikaw, guys sabayot. sa ano namin.